to continue to help the 9 months old develop through provide large toy that can be pushed to encourage walking or di kaya sa mga kinasanayan na sa pag-aalaga ng bata yung paggamit ng stroller or walker. Sing songs together. Sabayan na natin yung pagkanta ng turuan na natin yung mga bata ng pagkanta ng ABC or through counting din. Next is avoid television time until age 2. Ito yung usually sa mga ginagawa ngayon ng new generation, yung pagbibigay ng cellphone sa mga bata, then iniiwan na lang din sa crib, which is wrong. Kasi yung mga bata ngayon ay, yung mga bata ay wala pang gaano or wala nga pa talagang lakas upang makontrol yung radiation na pumapasok sa kanila. Kadalasan ay hindi nila alam na yun na rin yung cause ng pagkasakit or paghina ng paningin ng mga anak nila. Lastly is try using a transition object to help decrease separation anxiety. Ugaliin i-guide yung mga babies natin, especially sa mga nag-aalaga dito. Always samahan yung baby na inaalagaan natin. Wag lang natin hayaan na iwan sa crib, na nanonood mag-isa, ganon. Next is, dumako naman tayo sa physical and motor skills ng 12 months old. A 12-month-old child is expected to be 3 times their birth weight. Bumibigat na yung baby. Then, grow to height of 50% over birth length. Tumatangkad na rin sila. Then, next is have a head circumference equal to that of their chest. Then, next is have a 1 to 8 teeth. Nagkakangipin na rin yung mga baby. Then, stand without holding to anything. Sa 12 months old, expected na yung mga bata na kaya na nilang tumayo mag-isa. Walk alone or when holding one hand. Ito yung natututo na rin silang mag-step ng 2 to 3 steps with yung iisa na lang yung hawak na kamay nila. Or yung di kaya yung ginagawa ngayon noon na maglalagay na lang sila ng towel sa level ng mga kilikili nila para matuto yung bata na maging strong or di kaya mag-walk alone. Next is bang two blocks together. Yung pagtayo ng blocks or mga boxes at the same time yung kaya na lang din nilang tumbahin ganun. Turn through the pages of books by flipping many pages at a time. So, expected sa mga bata kapag nagbigay tayo ng libro na pwede nilang basahin is kaya na nilang ilipat or i-flip na maramihan yung book. Kumbaga parang nag-e-explore sila lalo na kapag maraming pictures or may mga big printed na pictures doon or yung mga colorful na pictures. Next is pick up a small object using the tip of their thumb and index finger. Expected din sa mga 12-month-old kapag may nakikita silang maliliit na bagay, pinipick up nila yon. Siguro naku-curious sila kung anong bagay nga ba yon. Last is sleep 8 to 10 hours a night and take 1 to 2 naps during the day. So, matagalan na pagtulog, then kung minsan ay nagigising sila ng mabilisan. Di na naman tayo sa sensory and cognitive skills ng 12 months old. The typical 12-month-old begin pretend play, such as pretending to drink from a cup. So, yung mga 12-month-old, parang magaling na rin silang mag-joke or pinagtitipan nila yung nag-aalaga sa kanila, ganun. Follows a fast-moving object. Yung parang
kapag nag-iwan ka ng, lalo na yung mga car, remote control na mga cars, kapag nag-iiwan ka na ganun, kung nakikita nila yun, sige, hahabulin nila yun. Response to their name. Yun, kapag tinawag mo yung mga pangalan nila, mabilisan silang mag-respond or attentive yung mga tinga nila kapag narinig nila yung mga pangalan nila. Can say mama, papa, and at least one or two other words. So yun, nagkakaroon na rin sila ng word na binibigkas. Ito yung pagtawag nila ng mama, papa, or di kaya may mga terms na rin sila. Lalo na kapag gusto nilang maggatas, sasabihin nila dede, ganun. Then kapag gusto nilang uminom, mam. O, di ba? Next, understand simple commands. So, yung mga 12 months old or yung 1 year old, kaya na rin nilang umintindi ng simpleng utos sa kanila. Tries to imitate animal sounds. So, ito yung parang sinasabi na for example is, anong tunog ng chicken, ganun. O di, sasagot sila ng kok-kok, ganun. Then, kapag anong tunog ng dog, aw-aw. Ganun ang sinasabi nila. Then, connect names with object. Yun, parang explanation or understand na lang yung last. Next is, understand that object continue to exist even when they can't be seen. So, yung, kunwari kapag iniharap mo sa bata yung isang piso, then itatago mo sa likod mo, naghihintay or maghihintay sila na ilabas mo yung object kasi alam nila na andun yung object kahit hindi nila nakikita. Participate in getting dressed, raises arm. So yung papalitan mo na sila, i-command mo na up, ganun. Itataas nila yung kamay nila. Or di kaya kapag nagbibigay tayo ng mga bibiro nila, ganun, marunong lang silang kunin yun through their hands at hawakan yun mag-isa. Play simple back and forth game or yung ball game. Ito yung sinasabi nila na pass, ganon din, or i-dribble nila yung ball na mahahawakan nila. Points the object with the index finger and waves goodbye. So, ito yung usually na tinuturo sa mga bata. Yung alay, ganun. Diba, ginaganon nila yung kamay nila. Then, kapag bye-bye, ganun, ginaganon din nila. Then, usually, tinuturuan din yung bata na mag-bless. Next is, dito pa rin tayo sa sensory and cognitive skills. The typical 12 months old may develop an attachment to a toy or object. Yung parang may mga nagugustuhan na rin silang mga laruan, dolls, or yung teddy bear, ganun. Experience separation anxiety and may cling to parents. Ito yung sa iba is magimmi. O sa mga iba nagtiyan. Ito yung sinasabi nilang magimmi. Yung parang aalis yung parents nila, iiyak sila. May make brief journey away from parents to explore in familiar setting. Kadalasan din sa mga bata is yung gusto nilang labas ng labas kapag pinapasok sila sa loob ng bahay, iiyak sila. Yung iba gusto yung nasa labas kasi parang nag-explore na rin sila. Ito next is the play recommendation for 12 months old. 12-month-old develop skills through play. Ito yung provide picture books
o yung pagbibigay na ng printed and colorful books para sa mga bata, or yung mga shapes, letters, numbers, ganun. Then, provide different stimuli such as going to the mall or zoo. Yung isasama nila yung mga bata sa mall, ganun, then zoo, para ma-explore na rin nila yung mga surroundings. Yung iba ay, may mga malls kasi or zoo na bawal yung mga bata. Or yung mga gawin na lang natin is, kung anong meron yung kung saan pwede or sa surrounding na lang ng bahay pwedeng ilabas yung baby. Para ma-adapt nila kung okay yung surroundings nila, then para ma-explore din nila kung saan sila. Play ball. Ito yung usually sa mga bata na lalaki. 1-year-old na mga lalaki, ginagawan sila or binibilan sila ng ring with ball para matuto na rin silang mag-jump or mag-shoot na ball doon. Build vocabulary by reading and naming people and object in the environment. So, ito yung sinasabi ko na na pagbibigay ng printed books, then i-identify nila kung anong object yon, kung anong pangalan ng bagay na yon, ganun. Then, especially sa mga animals din. Next is teach hot and cold through play. Ito yung pag-a-identify ng kung anong mga bagay na maiinit, kung anong mga bagay or pagkain na malalamig or maiinit, ganun. Next is try using a transitional object to help with separation anxiety. So, may mga bata kasi na umiiyak sila kapag wala silang naririnig na mga music, hindi sila makatulog kapag walang music, or di kaya may mga batang gusto mo na silang kwentuhan ng story, manood ng kwentong pangbata, ganun. So, dyan yung pumapasok yung mga ganung bagay. Next is provide large toy that can be pushed to encourage walking. So, yun, sa 12 months, dito pa rin pumapasok yun. Kasi may mga bata na delay pa rin silang mag-walk. Mas nauuna yung pag-talk nila kaysa sa mga walk, ganun. So, dito inaalalayan pa rin yung mga bata para makalakad ng mabuti. Or ilalagay mo na sa stroller or sa walker. Have a play date with a child of a similar age. Maglaan ng oras para makapaglaro dun sa bata, especially sa mga magulang. Kasi mas maganda na habang bata pa lang ay may time tayo sa anak natin. 'Di ba? Next is avoid television and other screen time until age 2. So, gaya nga ng sinabi ko kanina, wala pang lakas or wala pang laban yung mga bata sa anti-radiation, sa radiation na sakit. So, ugaliin mo ng mas maganda na sanayin yung bata sa cards, ganun, then sa printed and colorful books. Next is, dito tayo sa 18 months old. Physical and motor skill. The typical 18 months old has a close, soft spot on the front of the head. Is growing at a slower rate and has less of an appetite compared to the months before. Dito na rin pumapasok yung pagpili ng pagkain ng mga bata. Nawawalan sila ng gana kapag ayaw nilang kainin yung inhanda mong pagkain. Is able to control the muscle used to urinate and have bowel
movement by may not be ready to use the toilet. So, yun, parang natututo na rin silang magbawas na mag-isa at tawagan ka na lang kapag tapos na sila dun sa gagawin nila. Run stiffly and falls often. Ito, gusto kasi yung mga batang may edad na ganito is hyper sila. Then, prone din sila sa mga pagtumba, sa pagdapa, ganun. Yun ay normal lang din para sa kanila. Next is able to get onto small chairs without help. So, kaya na rin nilang magbuhat ng maliit na upuan or mga upuan na appropriate or fit sa kanila. Walks upstairs while holding with one hand. So, kaya na rin nilang umakyat, bumaba ng hagdan gamit ang isang kamay. Or gamit ng isang kamay ng nagka-guide sa kanila. Can build a tower of 2 to 4 blocks. So, parang sa picture na yan, may mga blocks, kaya nga rin nilang tumayo. Or higit pa dyan, ata kaya nilang gawin. Can use a spoon and cup with help to feed self. So, may mga sarili na rin silang mga pinggan at kaya na rin nilang i-feed yung sarili nila. Imitate scribbling. Can turn to 2 or 3 pages of a book at a time. So, yun. Nag-i-scan na rin sila ng book. Next is shows affection. O yung parang nagbibigay sila ng kaswitan. Kung minsan, yung kiss dito, lalove, ganun. Lalove kay mami, lalove kay daddy, kiss si tita, ganon. Has separation anxiety. Listen to a story or looks at pictures. Dito ay parang pwede mo na rin makunan or kunan yung attention nila through listening a story or looking at pictures. Can say 10 or more words when asked. So, yun, kaya na rin nilang sumagot ng maraming question, unlike noong sa una, 1 to 2 words lang yung mga kaya nilang bigkasin. Dito siguro kapag tinanong mo na yung mga pangalan nila, alam na nila, ilan yung mga taon nila, alam na rin nila. Kisses parents with lips puckered. So, yung tumutunog, yung ganun, kapag nagkikiss sila, diba? Usually naman ganun sa mga bata. Next is 18 months old sensory and cognitive markers. Identify one or more parts of the body. So, dito ay natututo na yung mga batang mag-identify ng parts of the body. Yung for example is, asan ang eyes? Ganon, ituturo nila yan. Asan ang nose? Ituturo nila yan. Or, asan ang mouth? Ganon, ituturo din nila yan. Marunong na silang mag-identify. Next is understand and able to point to and identify common object and often imitate. O yung pag-identify din ng mga object, then pag-imitate ng mga animal sounds. Diba? Is able to take off some clothes item such as gloves, hat, and socks. So, natututo na yung mga batang mag-alis or magtanggal ng damit nila, shorts, or sapatos, tsinelas. Begins to feel a sense of ownership, identifying people and object by saying my. Dito is natututo na yung batang magsabi ng, oy, akin na yan, ganun. Kapag sinasama mo na sila sa mall,
or mag-shopping, "Mama gusto ko 'yun, mama akin 'yan." Especially sa mga toy na naa-attract sila. Then food. Next is play recommendation for 18 months old. Encourage and provide the necessary space for physical activity. Um, ilagay or mag-set ng hayaan yung mga kids natin na maglaro lang sila sa environment or hayaan na marumihan sila. Pero i-guide pa rin natin sila kasi hindi pa nila alam kung ano yung napupulot nila. Then usually nilalagay nila yun sa mga bibig nila. Kasi maraming nagsasabi na kapag ganun yung bata or hinahayaan sa labas or madumihan, prone sila sa germs. Unlike dun sa sobrang linis naman na bata ay sakitin. Then, provide safe copies of adult tools and equipment for child to play with. So, kailangan din sa mga bata is magbigay ng copy. For example is sa mga shapes. Kailangan na dalawang shapes yung ibigay mo. For example, dalawang triangle, ganun, dalawang circle, para sabayin sila sa pag-identify din at the same time is may bonding rin kayong family. Ganun, for example kasi ganun din yung ginagawa ko kapag may mga tutor or may nagpapaturo sa akin. Parang guide na lang din nila ako para hindi rin sila maboring na sila lang yung nag-a-answer, ganun. Kailangan mo lang din silang sabayan. Allow the child to help around the house and participate in family daily responsibilities. Ituro na rin sa bata yung mga gawain na malinis, din yung pag-identify ng malinis at saka sa marumi or kahit sa maliit na bagay is yung paglagay ng damit nila sa labada or sa lagayan natin na marunuming damit. Encourage play that involves building and creativity. So, yun, wag hayaan na yung bata is tutok na lang sa pagbasa or pag-identify ng printed books. Kailangan din nilang ma-involve sa social or makihalubilo din sila sa mga kasing bata nila. Kasi upang ma-build yung pagka-social, yung pagka-friendly nila, ganun. Hindi lang yung habang bata is sa bahay lang. Kailangan mo din i-introduce sa kanila yung yung paglalaro kasama yung mga barkada. 'Di ba? So, yun.